Salamat sa Team Idol. Natawan akong bagas. Tawa ba paano? Salamat tabi sa inyo. Sana na kung baka mong maugma. Lalo ang mga kaakian. Salamat Team Idol. Kamu ang idol ko. Kaya suportahan tatabi ang Team Idol. Tamaray ang kamaubutang kainiligdi sa kabikula. Aliw na ang Team Idol. Ani una ang Team Idol. Mga vlogger, talagang idol, pampagod vibes, content creator, i-charity. Yan ang Team Idol. Idol, Team Idol, please follow and share ang Team Idol. Mga vlogger na Bicolano, kaugmahan, hatid sa tao, kamahutan, ang makatabang sa kaakian, mapaguran. Ang Team Idol matinabang sa tao, mga vlogger na purong Bicolano, palike and share, tabi asin pagkipalo. Ang Team Idol madudulukan mo. Dawang nga ni si Papadudot na pabilib ng Team Idol. Dahil talaga natatabangan na sila bumugma kang Team Idol, the best. Ang Team Idol, kadamay mo ang pagtabang nindang simpleng regalo sa tuyang suportahan. Ang Team Idol, Marina, ipalo na ninyo. Ang Team Idol matinabang sa tao, mga vlogger na purong Bicolano, palike and share, tabi asin pagkipalo. Ang Team Idol madudulukan mo. Kung may problema ka, maghiling ka kang content ninda, siguradong maulo ka. Dawa solo ka pa. Ang Team Idol matinabang sa tao, mga vlogger na purong Bicolano, palike and share, tabi asin pagkipalo. Ang Team Idol madudulukan. Ang Team Idol matinabang sa tao, mga vlogger na purong Bicolano, palike and share, tabi asin pagkipalo. Ang Team Idol nang ipalo mo. Basta Bicolano Idol, yan ang Team Idol, the best. Follow and share, mga ka-idol. Sabi ko baga sa inyo, maurag ang Team Idol.